Okay, so mga ka-riders, kabit ko na po yung mini driving light ganitong paraan. Kasi dito, kasi kung medyo maabot dito. So, nilipat ko na lang din. So, okay na mga ka-riders. So, yun lang po mga ka-riders at salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Aljon Ride Vlogs. Hanggang sa susunod na namang vlog na ipapakita ko sa inyo mga ka-riders. Keep it up and safe ride.